OMG, naamoy ko pa rin siya. Yeah, me too. Ano ba? Ang bango. Oo, true. Mabango siya. Hi guys! Welcome back! It's me, Ilan again, and you are still watching on my YouTube channel. So yun nga guys, for today's video, isa na namang aficionado product review yung ating gagawin. And it's kinda special kasi for today's vlog, magkakaroon tayo ng bisita. Sure. So magkakaroon tayo ng guest. So let's welcome everyone, June Jaguar! Hello! Barada. So, say hi mga barada! Hi mga barada! So, ayan, It's so- me, June Jaguar. Please don't forget to follow my YouTube channel. Charay. Of course. So, ayun nga guys, no, yung i-review natin is another, as I've said earlier, another aficionado na naman to, and this time sent ulit siya for women. That's why we have a special guest kasi itatry natin or i-help niya tayo na i-review yung product na yon. Excited na ako. Di ba? Awesome. So guys, ito na siya, yung ating i-review is F52. Ayan. So F52 sent ito for women. So as you can see, naka-sealed pa siya. So dapat guys, pag bibili kayo, ganito yung matatanggap yung product. Dapat well-sealed siya. And yung number, you have to check the number here sa taas sa cup. Tapos dito rin sa baba. So dapat pareho sila. Ayan. Oh my gosh, nakikita ba? Ayan. So, dapat pareho sila ng number. So, ayan, open na natin. I'm so excited. Mukha pumapa sa akin na naman ako. Grabe siya. So, guys, alam nyo lahat nung nire-review ko na send for women, kinukuha niya. Nakibilisan. I'm so excited. So, ito siya, guys. Medyo matagal eh. Charan! Tagal siya i-open. So, ayun guys, no, pagbibili pala kayo is, yung bottle kasi comes with different colors. So, either red, blue, or green. So, okay lang yon, don't worry. Kasi ang importante is yung dito, yung F number. So, kapag tama yung nandito, regardless of color ng bottle, so, yun, tama yung nabili nyo. So, ito na siya. Oh my gosh! Parang pagtanggal ko pa lang ng cup, parang umalingasaw na yung scent. Mabango siya. Try natin. More. Oh my gosh! Oh my gosh! OMG! Gusto ko ito talaga! Parang pang lola siya, no? Parang favorite yan ni Lola. Oo. Yeah, yan yung gusto niya. Oo, yung parang pang loose. Tapos parang meron siyang orange. Medyo sweet. Oo, sweet na may Yeah. na may orange na Yeah. medyo pang lola. Charot. Oh. You have to ganun. Yeah. Oh, stone. Parang Oh. masyado So, siyang what do you think? mabango siya. Medyo sweet yung smell Yeah, niya. sweet Yeah. siya. Oo. Alam mo yung parang yung Victoria's Secret na orange, yung yung vanilla. Parang may mix na ganon. Yeah, actually, sweet vanilla talaga Yeah. siya. Ito yung scent ng sweet vanilla. Ang bango. 'Di ba mabango siya? Yeah. Na parang merong scent. Yun nga. Siguro hindi siya, sorry for the term, hindi siya scent for Lola ha. Kasi parang binibiro lang namin kasi ganito yung parang scent na naaamoy namin sa Lola namin. Yeah, yan yung gustong-gusto niyang True. Pero amoy. OMG, umaalingasaw pa rin yung bango until Yes. now. So I have to try it also. OMG. It's so sweet.
Yeah. Vanilla talaga siya, no? Yeah. Parang gusto ko siyang kainin. Eh di wow, hindi kainin mo. Mabango. Super. So ayun nga guys, ito pala, it's 288 na ngayon kasi before 265 lang siya. Also, nag-mark up na siya. True. So, Actually, lahat nung aficionado products nagkaroon na ng price increase. And saan nga ito nabibili? Pag gusto nilang bumili? sa aficionado, Kiosk. Kiosk, yeah. Or sa mga SM, ganyan. yeah, or sa mga online stores. Of course, guys, no, sa pag-store, make sure lang na i-store natin siya sa room temperature. Dapat hindi siya direct ng sun. Tapos, hindi dapat naabot ng mga bata. And, yung empty bottle. Yung pag halimbawa na, yes, pag naubos na nila to, dapat i-keep lang nila, and then sa susunod na purchase nila is dalhin lang nila yung empty bottle. Tsaka? Para of course makatipid sila, para less. para magkaroon sila ng discount on their Kasi next. parang ang tawag nun is refill na lang. True, Refill true. And of course pala, pag bibili sila ng 85 ml, is meron silang free pouch from Aficionado. Wow! So, Saan can yung we free have a pouch? sample? Yeah, this Ayan. one. The one. Ayan. So, magkakaroon kayo ng free pouch, guys. I think, guys, that's all for now. This has been Larnie. And June Jaguar. And saying bye-bye, everyone! Bye!